Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Good morning! Hi partner, good morning! Good morning! Ang ganda naman nung MBC film Metro Manila. MBC Nalito. MBC Metro Manila Film Festival. Naguluhan. Mali. MBC Film Festival. Oo. Short film. MBC Short Film Festival. Ayan. Yes. I-flash lang ka ng boy pindot para tama. Ayun, MBC Short Film Festival. Nangarap ko makasama sa isang pelikula, partner, o makagawa ng isang pelikula, o maging cast ng isang pelikula. Honestly, hindi. Talaga? Kasi yung mag-memorize ng lines eh. Siguro kung siguro partner kung, di ba? Kasi may kaakibat na yan, pag-memorize ng lines. Tapos, na-experience ko na kasi partner yung gumawa ko ng webisode for a particular brand. Tapos, siguro para sa 3 linya, mga 30 times ko siyang inulit. Kaya sabi ko, kung artista pala to, ako partner, yung paraan ng pagsabi ko nun is parang Nicole Yala. So, madali lang para sa akin, di ba? Kasi parang nagkukwento, animated. Inisip ko kung artista, tapos halimbawa, ang eksena ay mamamatay, di ba? Tapos nakalimutan ko yung linya ko, tapos lahat yung parang umiiyak na, lahat. Lahat emote na, no? Kasi ikaw lang yung panira kasi nakalimutan mo yung linya mo. So ayoko, parang bigla ko naisip, parang ayoko ng ganitong responsibilidad, ganun. Totoo Ikaw, yan. gusto mo? Dati, may mga ganyan kami, sa school namin, may mga film society kami, mga tinatawag. So, isa ko sa mga officers noon. So, may mga projects kami na ganun. Although, maraming hindi natuloy kasi parang, I'm not sure kung na-dissolve na yung grupo na yun, kaya hindi namin natuloy yung project. Parang wala nang budget, yan. Mga ganun tipo. So, dati interested akong maggaganyon. Kaya lang nung na-realize ko nga yung memorization, yung difficult part talaga. Tapos i-emote mo, i-act mo lahat yun eh. Hindi naman pwedeng babasahin mo lang. Kailangan punong-puno ng emosyon. Kailangan, di ba, na-internalize mo yung character doon. Yun yung pinakamahirap. So, sabi ko, sige, tatry kong pasukin pa rin. My experience lang. Although hindi ako binigyan ng chance sa film, sa theater. Yun. Mas mahirap pala. Kasi kailangan dire-diretso. Yung sa film kasi may cut eh. Once na magkamali ka, pwedeng magkaroon ng retake. Pero yung sa theater, once na magkamali ka, mali ka na talaga. Lahat ng mga kasama mo, may chance na magkamali na rin kasi paano sila papasok sa queue nila, mo ikaw mismo na wala na. So mahirap talaga. Pero naging part ka ng theater, partner. Yes, oo. Ako din, naging part din ako ng theater. Oo, anong role mo, anong ginawa mo? Siyempre, partner, dahil ako yung partner, dahil ako yung hindi ako yung maganda sa klase, partner eh. So, all girls school kami. So, siyempre, lahat ng mga roles na panlalaki sa akin napupunta. Sundalo ko, lalaki. O di naman kaya partner, ako yung punong kahoy sa likod ng prinsesa. Di ba ang mahirap siyang gawin na hindi siya basta-basta. Kaya saludo talaga tayo sa mga sobrang galing na artist. Correct. Bigay yung character ng role nila. Kasi yung mag-memorize ako, hindi ko na kaya yun eh, mahirap eh. Dati nga meron kaming parang skit lang sa classroom. Parang yun, warming up kung tawagin. Nagkamali agad ako kasi English yung line, kinagalog ko. Hindi ko maitawid. Sabi ko sa partner ko, bakit nga kasi English yung play. Bigla ako nagtagalog. Kaya alam mo, partner, sobrang nakakabilib talaga ng sobra yung mga artista, lalo-lalo na yung mga nasa theater, di ba? Kasi nga,
It's live eh. Ang daming pwedeng mangyari. Pwede ka mag-mental block. At hindi lang yun, ang nakakabilib din partner, yung mga nag-musical. Kasi nangyayari yun, minsan may mga napapanood ako, so isipin mo, mag-memorize ka na nga, i-acting mo pa, ikakantahin mo pa, di ba? Pero palibasa kasi partner, siguro parang kaya natin naiisip na pagkahirap kasi hindi tayo talented at all. Wala tayong talent. Tama. Kasi sa bagay kung sila naman mukhang nag-e-enjoy na sa ginagawa nila. And yun nga, dahil nasanay na rin sila, exposed na rin sila sa ganong klase ng field. So medyo madali na rin. So para sa ating mga baguhan, medyo mahirap talaga kung iisipin natin. But for them, na madalas nang ginagawa, nire-rehearse, tas may director pang magaling, at tas may mga kasamaan ka pang actor and actresses na magagaling din. So talagang nahahasa ka. So pagaling ka na rin kung tutuusin. So kung ikaw po may talent sa paggawa ng pelikula, di ba? Nandyan yung passion mo, nandyan yung interest mo. Ang MBC po ay merong bagong project ngayon, yung MBC Short Film Festival. Yan, pwede kayong mag-join dito, ipakita ang talent ninyo sa paggawa ng pelikula. Para sa iba pang detalye, pwede nyo i-search ang ating FB page, MBC. I-flash mo na nga, Boy, baka magkamali na naman ako sa script. Ayan, pina-flash ni Boy P. Ayun. Yan yung ating website. Correct. So, mbcfilmfest.com. Yan. So please bigyan niyo yung kung halimbawa hindi man kayo pero yung mga kakilala po ninyo na gustong mag-join, ayan, tapos nabalitaan niyo dito sa amin, ayan. So sabihin niyo po sa kanila kasi sayang yung opportunity, tapos maganda to kasi ito yung first ever for Manila Broadcasting Company. So kung ikaw yung manalo dito, ikaw yung isa sa mga itanghad, part ka na ng history kasi dun ka sa unang taon kung kailan siya ni-launch. At tapos unang taon pa ng pandemya. Alam mo yun, na pandemic. So, ibig sabihin, yung resources, hindi ka nang kadami. Alam mo yun, hindi ka nang okay lahat, diba? Hindi lahat nakakapunta, pero nagawan mo ng way. So, this is a very challenging time for us, especially for filmmakers. But yung Manila Broadcasting Company is doing its best para mag-offer ng ganitong klaseng platform para sa inyo. So, sayang naman kung hindi nyo i-avail, di ba? And speaking of mga partner, mga celebrities, mga theater, alam niyo po sa totoo lang, sabi ko nga po sa radyo ng isang araw parang sinabi ko, deserve ng mga artista na makatanggap ng higher salary than the others, or deserve nila na makatanggap ng malaking talent fee kasi kaakibat ng kanilang role bilang mga artista, may kaakibat na open yung buhay nila sa social media, di ba, na pwede silang i-attack, di ba? Totoo yun the word really is attack. Minsan halimbawa partner, pag nakakabasa ka ng mga comments tungkol sa mga artista na hindi naman ikaw yung artista pero parang feeling mo na-apektuhan ka kasi grabe makapag-comment yung mga tao. Akala mo ang gaganda, ang pupogi at ang pa-perfect, di ba? Yes, totoo yan. Sobra. Yung tipong bakit niya nasabi yun? In the first place, hindi naman niya kilala yung tao ng lubusan. Hindi natin alam yung bawat detalye na nangyayari sa buhay nung binabash natin. Pero kung makapagsalita tayo, ganun-ganun na lang. Diba? So, nakakagulat na bakit nagsasalita ka ng ganyan? Anong intention mo? Anong plano mo? Gusto mo lang bang sirain yung mood ng tao? Gusto mo lang bang sirain yung araw ng taong binabash mo? Kung yun ang intention mo, hindi magandang practice sa sarili yan. Totoo yan. Lagi natin ilalagay yung sarili natin doon sa taong binabash. Kung ikaw mismo yung ibabash, di ba, anong mararamdaman mo? Di ba, para sa yung basher na nanonood, wala kang ginawa, ang intention mo lang talaga ay manira ng araw, ng mood ng ibang tao, di ba? Isipin mo, ikaw ilagay mo yung sarili mo sa kinalalagay ng binabash mo. Ano yung nararamdaman niya? Ano yung posibleng maramdaman ng taong yun? Di ba? Pag nailagay mo yung sarili mo at naintindihan mo yung feeling ng binabash, baka sakali maisip mo na, di ba, tigilan na yung pang-attack, tigilan na yung binabash kasi hindi mo talaga maganda yung effect nun sa tao.
Tama. Pero alam mo, ang kagandahan naman ng being a celebrity or being a public figure, minsan, hindi mo na kailangan na pagtanggol yung sarili mo or hindi mo na kailangan na magsalita kasi yung fans mo naman will do that for you. Diba? Yun naman din yung kagandahan na kapag meron ka namang fan base who understand you, who believe in you, sila na yung magtatanggol, sila yung magsisilbing lawyer mo. Basta alam yung punot dito bakit namin dinidiscuss ito. Dapat lang po talaga matutunan po natin, lalo sa panahon ngayon ng pandemic that everyone is having a hard time, that everything is uncertain, hindi tayo sure tungkol sa mga vaccine, kung may dadating ba, kung effective ba yung vaccine, kung yung vaccine ba talaga, pangontra yung mga ganyan, kung magkakatrabaho ka pa ba hanggang kailan ito, ang daming tanong. So sa mundo na napakaraming tanong because everything is so uncertain, the best thing to do is to be kind to other people. Ito yung perfect time na maging mabait sa ibang tao kasi hindi po natin alam kung ano yung laban ng bawat isa. Ang hindi mo alam, yung taong tinitira mo, may pinagdadaanan na matindi at malupit. Pinipilit lang yan maging masaya kasi syempre, wala naman siyang ibang choice kundi harapin ang mga problema na nakakita or harapin yung mga problema ng head-on. Tapos anong ginawa mo? Sinabihan mo ng hindi maganda. Nag-comment ka ng hindi maayos. Nag-comment ka ng hindi tama. Diba? Hindi mo naman alam yung kwento eh. Para katulad na, ito na pag-usapan namin ni Porter na isang araw. Yung tungkol sa love story. So, Whirlwind Romance ni Ellen Adarna at ni Derek Ramsey. Alam mo, gustong-gusto ko yung love story nila. Kasi, it's one of a kind. It's unique. Whirlwind siya eh. Siguro, it's the believing in fairy tales in me na person, na ako yung tipo ng taong naniniwala sa fairy tales, and, alam mo yun, madaling kiligin, yung mga ganyang klase, mga eksena na yung nangyari sa kanya, hindi na natin dapat questionin. Kasi madami mga parang yung mga bashers na parang ang bilis naman, saglit lang yan, hindi yan matutuloy, hindi maghiwalay. Di ikaw na propeta, ang galing mo Ikaw na yung maayos ang relasyon, di ba? Ikaw na yung maayos ng love life. Ikaw na yung bonggang-bonggang love life. Tama, hindi lang yung partner, ikaw na yung may alam ng lahat. Sana bukod sa alam mo na maghihiwalay sila dahil yun ang mga sinasabi mo, di ba? Sana alam mo din kung kailan matatapos yung pandemya. Total propeta ka eh. Ito yung sinasabi ko, partner, na kung makabash kayo wagas, hindi nyo naman alam yung buong kwento. Hindi kayo yung tao eh. Hindi kayo nakakaramdam. Na pakinggan ko sa isang interview, parang ang sabi ni Ellen was, every time Derek looks at me, he looks at me and then he smiles. Alam mo yun, parang yung parang tiyata niya, why are you looking at me like that? And para sa akin, partner, yun yung itsura ng taong in love. Yung kapag tinititigan ka niya, tapos bigla siya nagsasmile. Kasi yung puso niya siguro punong-puno na parang, oh my gosh, this person is mine. Or, oh my gosh, this person is going to be my wife or whatever, di ba? So, parang nakakakilig yung ganun. Huwag tayo manghusga kasi ilan sa atin, hindi naman tayo nililigawan, sinagot natin. Namit lang natin saglit, jowa na natin. O anong difference nun, di ba? Tama, wag nga tayong nega sa buhay ng ibang tao, 'di ba? Huwag nating pakialaman yung buhay ng may buhay. Ayusin mo na lang yung sarili mong buhay, mas maganda pa, 'di ba? Yun na lang siguro. Ano mo na yun, pabor mo na action yun sa sarili mo 'di ba? Sa halip na ubusin mo yung energy mo, yung oras mo na magsalita ng hindi maganda sa ibang tao, 'di ba? Lahat ng energy na yan ibuhos mo sa sarili mo, 'di ba? Kung paano may improve yung buhay mo, paano may improve yung sarili mo, diba, sa paraang yun na, diba, nakatulong ka na sa sarili mo, hindi ka pa nakasakit ng ibang tao. Diba? Huwag nating sayangin yung lakas mo, yung resources mo, yung oras mo. Diba? Siyempre, habang nagtatype ka yan, nag-spend ka ng time, diba? Habang nagtatype ka kung anong ipambabash mo sa ibang tao, diba? Nag-iisip so sayang yung energy na yun. Sa halip na dapat inuubos mo na lang siya kung paano ayusin yung buhay mo. Diba? Ganun na lang yung gawin mo ng mood at araw ng ibang tao. So, yun yung suggestion namin. Saka bakit tayo nasasanay na negative? Diba, ang takbo ng isip. Bakit negative yung nilalabas natin sa bibig natin? Negative yung nagiging behavior natin. Sinasanay kasi natin yung sarili natin
ng ganun. Ito na yung current pandemic. Di ba nung una, nung di pa na-invento yung vaccine, di ba partner, sana po, naku, let's all pray, ganyan, mag-ano na, may maka-invento na ng vaccine. O ngayon, naglabasan ng vaccine na magpaturok, ano pala, ganito, ganyan. So, masyado tayong negatibo sa mga nangyayari. Correct, Di ba? correct. Masyado tayong babash natin, hindi naman yan, kasi galing ng China yan, mga ganun tayong sinasabi. Ito yung hinihingi natin pa eh. Ito yung inaasam-asam natin na magkaroon na, ma-invento na yung vaccine. Ito nga, na-invento na. Ang dami mo pang sinasabi. Ang dami hanas. Oo. Huwag tayong ganun, nakakapuso. Parang tuloy yung mga nasa posisyon, pati na rin yung mga tao who are trying to help. Parang tuloy yung feeling nila, saan kami lulugar? Diba? Saan kami lulugar? Pero, kaya ngayon yung sinasabi natin na in a world that is so uncertain for now, na hindi natin alam kung ano ang mga posibleng mangyari in the future. Diba? Let us be kind. Let us be kinder to other people kasi hindi natin alam yung laban ng taong doon. Yung kunyari may binabash ka tungkol dun sa vaccine, nakwento mo yan, partner. Hindi mo alam yung laban ng taong kung ilang beses siya pinagalitan, sumuka na siya ng dugo paggawa ng vaccine na yan, di ba? Alam mo, yung mga ganun ba, hindi mo alam, tapos ang dami mo lang sasabihin, wala ka namang alam. Alam mo ba spelling ng vaccine in the first place? Spell vaccine. Ganun. So, maging mas mabait tayo. Alam mo, meron nga ako na interview a few weeks ago. Negosyante siya ng babae. Tapos sinabi niya talaga na, alam mo, itong pandemya na ito, tinuruan ako to be the best person that I can be. Parang feeling ko ito na yung pinakamabait na ako, na pinakamabait na version ko kasi natuto ako makipagkapwa-tao, nagkaroon ako ng care para sa feelings ng iba. Alam mo yun, natuto din siya sa sarili niya kasi natuto siya mag-bake, natuto siya magluto, yung mga ganun. So parang feeling niya tuloy, yung pandemyang ito, yung naging dahilan kung bakit siya ito yung best version of herself already. At nakakatuwa yung gano'n na para sabihin mo na ito na yung pinakamabait na ako. Nakakatuwa yung gano'n at pwedeng maging ikaw yun. Maging extra mabait. Ang hirap po ng mundo ngayon. Tapos ka pa, tiyat, sure naman. Totoo yun. At saka, alam nyo kasi mga kaibigan, ang kaakibat ng ng kabaitan ng isang tao ay swerte. Maniwala tayo dyan. Di ba lahat ang mga kakilala kong mababait, lahat ang mga kakilala kong mabait sa kapwa, mabait sa magulang, sila yung mga taong malapit sa swerte. Maniwala ka doon. Kaya ikaw magtatanong ka bakit kaya hindi ka siniswerte? Tanungin mo sarili mo ngayon, Kabisyo, bakit kaya di ka siniswerte? Malamang meron kang taglay na hindi magandang ugali at yung dapat mong baguhin. At kapag binago mo yun, baka sakaling lumapit na yung swerte sa'yo. Diba? Ang tawag yan, sinabi nga ni partner kanina, energy, diba? So, kasi life is energy. So, lahat po ng nangyayari sa atin ay because of energy. So, kung ang energy na binibigay mo talaga ay negativity, yan din kasi yung ibabalik sa iyo ng universe eh. But if you're a very positive person, diba, kung positibo ka, mabait ka, alam mo yun din yung mag-roll back sa iyo. Ganun yun. Kasi syempre, kung anong life sa boomerang what you give, you get. So kung ibabato mo ay negativity, ang balik sa iyo kamalasan din at negativity. Tama. Diba? So let's try to be positive. Wag lang po COVID positive ha. Wag lang po talaga COVID positive. Pero sabi ni Nino Alcantara, di na mawawala sa Pinoy ang ganyan, mga inggitero't inggiteroro. Sa totoo lang, gano'n naman talaga. Well, pili ko naman na just Filipinos, wag naman nating lahatin. Pati din naman sa ibang mga lahi, I'm sure may mga reklamador din dyan. Ganun po talaga. Siguro human nature na nag-inggit, nagsasabi na hindi maganda sa kapwa, yung mga ganun. Pero, hindi naman namin sinasabi ni partner na mabilis tong i-overcome ha. Papracticein mo. Practicein mo siya daily na sa halip na mainis ka sa mga posts ng kaibigan mo tungkol sa mga success nila. Like, nakabenta sila na maraming sushi bake or maraming isda or maraming damit. Sa halip na mainis ka at mainggit, gawin mong habit yung matuwa ka para sa kanila na gano'n. Tapos, before you know it, yung puso mo gumagaan
Mali mo gumaan ka din. Ito na yung Tama. time. Baka kaya ka mabigat, friend. Negativity yung nagpapabigat sa'yo. Diba? Huwag mong isisi sa timbang minsan kung bakit ka mabigat, di ba? Isisi mo rin sa negativity dala-dala mo, di ba? Yes. Be kind, mga kaibigan, do good things. Malaking bagay ito para sa sarili mo. Huwag mo nang isipin yung ibang tao, para sa sarili mo na lang. Kapag naging mabait ka, ang sarap sa pakiramdam. At iba yung aliwalas ng ng pakiramdam mo, iba yung aliwalas ng mukha mo kapag alam mo nakagawa ka ng kabutihan sa, 'di ba? Sa maraming pagkakataon at sa maraming tao. Again, so be kinder, practice kindness. Napakalaking bagay po niyan sa buhay nating mga tao. Nakatutok sa atin partner si Patrick Guerrero. Patrick Maria Guerrero. At kapatid, good morning. Si Kapitan, si Lieutenant yan. Morning, Pat. Hello din kay Gasis siya. Sino pa ito mga nakaantabi? Kanina nakita ko, present daw si Donalyn. Ayan, salamat ng marami. Hello kay Cyril Minor. Watching also from Zamboanga del Sur, si Odessa Bantilan. Hello. Good morning kay Gina Kabitangan, watching from San Pablo, Laguna. Nice to see you again, sabi niyo Moana D. Shout out kay Margo na nakikinig ng radio habang maliligo. Ayan. Bumili daw sila ng radio para sa banyo, para kahit sa banyo napapakinggan ng daw radio. Salamat ng bongga. Shout out sa Sari Store sa Lawang, Mikawayan, Bulacan. Hello po sa inyo. Sabi ni Ariel, uy, you look good. Chris, sa goatee beard mo and sexy for Nicole long hair. Walang pangbabash yan. Thank you. Hindi nyo lang, tingnan nyo, hindi nyo alam ang buong kwento. Kakagising ko lang po. Ito nag-toothbrush. Amoy nga namin medyo ng amoy higaan ka. Parang pumangon lang. Ay, nga pala may live. Nakapagtulog pa, nakakaloka. yun naman in fairness yung kagandahan, nakakapagtrabaho ka kahit hindi ka nakapag-toothbrush. Yun yung kagandahan ng work from home, di ba? Ito yan, kahit walang hugas-hugas, kahit walang hila-hilamos, di ba? Hindi mo kailangan obligahin yung sarili mo na magbihis ng maayos. Alam mo, pwede kang umattend ng meeting, pwede kang umattend ng online class mo kahit ganyan ang itsura. Correct, totoo. No judgment kasi nasa bahay ka lang naman. True. Yun naman yung kagandahan. Tapos pwede kang yung mga in-between, may nap ka in-between, yung in-between, matutulog ka, yung mga ganon. Alam mo, kwento ko lang partner, nung isang araw, hindi kasi ako nakatulog. Kaya hanggang oras ba ako niya nag-text sa'yo para mga 8:15 na or 8:20. Sabi ko, oh my God, partner, nakatulog ako. May gagawin pa kasi ako dapat, nakatulog na ako. Kasi the night before last night, hindi ako nakatulog. Alam mo kung bakit? Nakikita niyo to, di ba? So, tama. Itong cabinet na sa tabi ko, lagayan kasi yun ng CCTV dati. So, dyan nakalagay yung, kasi di ba dapat yung CCTV, nakatago yung parang mismo, yung player, yung parang hard, So, nakatago dyan yun. Wala, kaya ko, pinagkwento kasi wala na naman dyan yun. So, anyways, ang eksena talaga dito is, nung isang gabi, partner, nagising ako na 10:00 na madaling araw. Nag-CR ako. Tapos, pagbalik ko, partner, may mga tumunog. So, natakot ako. Akala ko multo, parang mga ganyan. Sabi ko, kaya yung mga tumutunog. Tapos nag-realize ko, nanggagaling sa cabinet. So, syempre, partner, kakapanood natin ng mga pelikula na nakakatakot. Parang feeling ko may lalabas. Alam mo yun? May pugot na ulo dyan sa loob ng cabinet, di ba? Ganun yung feeling ko na parang may gano'n. Tapos naghanap ako ng ballpen. Buti na lang, naalala ko yung anak ko may ballpen na mahaba. So ang ginawa ko, kinawad ko siya dun sa para kung fan. Di ba hindi ka agad bubulaga sa akin kasi dito ako nakahiga, partner, dito sa gilid. Mamaya kunin ka dyan, may halimaw sa loob, di ba? Naglaho. True. Diba yun yung mga eksena. Tapos basta long story short, partner, hindi ako nakatulog sa kanya kasi may galaw ng galaw. Yung pala, dito kasi parang merong butas because nga sa wire, sa CCTV. So merong merong parang may na-trap na ibon or something. So galaw siya ng galaw, parang ganun. So yun yung eksena, kaya hindi ako nakatulog.
Tapos the next night, which was last night, partner, nag-record kasi kami ni partner para sa podcast namin. Yes! Siguro dahil sa sobrang napagod din ako sa pag-record natin. Tsaka siguro masaya ako na finally nakapag-record tayo for our first ever podcast. Kaya siguro nakatulog ako na sobrang haba. Wala lang. Share ko lang. Ang segue talaga doon, yung podcast namin. Magkakaroon po ng podcast ang Tambalan. Yay! Yay! Soon mga kaibigan, ang Tambayanan nyo yan. So, pwede nyo na kami mapakinggan anytime. Kasi sa mga nag-aabang sa radyo, minsan tulog pa yung iba, minsan may ginagawa yung iba. So, namimiss nila yung mga episodes ng Tambalan sa radyo. Don't worry kung na-miss nyo yung mga episodes namin sa radyo. May chance pa din kayo mapakinggan kami sa podcast namin. Very soon, i-announce namin yung ilang detalye niyan. Kung kailan magsisimula. O, diba? Thank you sa PNA sa pagbigay ng platform na ito para mag-share ng kaligayahan sa marami nating mga listeners. Yay! So soon po, i-launch na po namin yan. So antabay lang po kayo. Kasi talagang dream project din namin to ni partner. So kapag ka na-launch siya, ito na naman yung isa sa katuparan ng aming mga pangarap, di ba? So, tapos nakahilera kami kasama ng ibang mga podcasters sa Podcast Network Asia. So, antabayanan niyo po yan mga kabisyo. Yahoo! Yay! Thank you. Antabayanan niyo po yan mga kabisyo. Teka. Jens Balbaligo nakatutok sa atin. Hi Jens, good morning. Hi Jens, good morning. Ayan, sana matapos na yung isip nyo ngayong Sunday para makabiyahe na rin ako ng Manila at ng maipad-deliver na. Nag-order yan sa akin ng Madam Dress, partner. Iba na talaga si Jens Balbaligo. Nakakapag-order na, pero binaparot pa kami. Si Madam Jens na yan eh. Si Madam Jens. Si Madam Jens na nag-order ng Madam Dress mula sa Twinning Collection. So anyway, salamat. Salamat po dahil tumutok po kayo sa aming live session ngayong Friday na ito. Boy P, thank you. Salamat. Thank you, Boy P. Ingat po kayo. Enjoy your weekend mga kabisyo. Long weekend ngayon. Actually, long partner. weekend nga pala. Oo, araw ng kagitingan. Ingat-ingat po. Okidoki. Sige. Partner, ingat ka. Tawagan tayo later. Yes, bye-bye. The festival is on, calling all Filipino filmmakers nationwide, amateur and professional. Join the 2021 MBC Short Film Festival. If you want to share stories about how Filipinos rise above adversity, send us your short film, www.mbcfilmfest.com. Deadline for submission of entries is on June 15, 2021. For inquiries and more information, visit MBC Short Film Festival Facebook page. Celebrate Filipino Resiliency 2021 MBC Short Film Festival, presented by MBC Manila Broadcasting Company. Promo duration is from March 6 to June 15, 2021. DTI Fair Trade Permit Number FTEB-114943 Series of 2021. Always your number one SM radio station. Love Radio. So, kung napasaya ka at na-lurky ka sa aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell. Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.